Hi guys! Good morning! Welcome back to my channel. Ngayon guys, ako'y nagluluto ng lumpiang Shanghai. Ito guys, oh. Ginawa ko to kagabi. Yan. Tapos ngayon, piniprito ko na siya. Ito na siya guys, oh. Yung piniprito kong lumpiang Shanghai. Yan. Maliliit lang siya guys, pinutol ko siya, mahaba siya, pinutol ko siya para dumami siya. Ito yan guys, so, ganito siya guys kahaba. Ayan, yan, gawa ko dito guys ay apat ay 15 pesos. Ayan, hanguin ko na guys yung naluto na. Ito guys, yan guys ay prinito, binalot ko siya kagabi, nabalot na kagabi, kasi pag ngayon ko siya ibabalot, nagagahol ako sa oras kasi ang dami niluluto sa umaga, kaya nilagay ko to sa freezer para hindi masira. Tapos ngayon piniprito. Itinda ko ito guys sa canteen namin kasi magkakainan na mamaya tanghali. Ang bigay ko lang ito guys, alam mo guys, ang mura-mura lang, apat na peraso guys nito ay 15 pesos lang. Napakamura lang, di ba? Ito guys ay pork yung lumpiang Shanghai ko. Kasi di ba meron din namang chicken. Kaya ito pork yung ginawa ko. Kasi paborito to ng mga estudyante. Mura lang kasi siya. Kaya yan ang binibili nila. Yan, konti lang yung mantika. Okay lang kasi masama yung maraming mantika guys. Ito na siya guys. Hindi pa tapos. Ayun pa yung iba. Pakita ko sa inyo guys mamaya pag tapos na yung pagpiprito ko. Ito siya guys, oh, mahaba siya. Kaya pinuputol ko siya. Ginagawa ko siyang dalawa. Kaya yung apat, 15. Ito na siya guys. Luto na yung aking lumpiang Shanghai. Ayan. Ubos ito mamaya sa mga estudyante. Lagay na natin doon sa istante. Dito muna. Hindi kasya. Sikip na guys, oh. Wala na akong paglalagyan. Ayan guys, yung aming luto, oh. Ito ang aming menu for today. Tapos na yung aking kakauntinan. Tortang giniling. Pakbet. Bistek, Bicol Express. Bicol Express. Yung aking bistek. Tapos pakbet, kaunti na lang. Adobo. Ito guys yung igado.